nandito tayo sa bahay nila Kathleen. Yan. At nasurpresa natin sila. At napayakap si Kathleen kay Kuya Noli at ang kala nila ay nasa Bulacan na kami. Pauwi na. Ayan. At napaiyak sa bumuhos na sorpresa na hatid ng mga sponsor ni Bayaw. Ayan. Napakabubuti ng puso nyo mga solid sponsor ni Bayaw Noli. At sana mag-stable kayo at dumami pa. Mga kabatak. Ayan. At marami pa tayo matulungan na kailangan. Ayan, mga kabatak. At nandito tayo kay Bayaw at nakasuporta sa kanya. Ayan. At yun. Ayan o. Ganda ng lugar dito mga kabatak sa bahay nila. At sana po full support din po Kuya Gatcho Official para makasahod po tayo. Yan, at bibigyan tayo ng pagkakataon. Ayan, at magawa din natin yung gusto natin sa channel natin mga kabatak. Ayan, may mga content na kailangan gawa natin. Ayan. Ayan. Ayun, may dalawang patok. Ayan. Sarap siguro niyan adobo sa gata. Yan. Yan mga kabatak, at maraming salamat po sa mga bagong subscriber ko na biglang dumami na na-vlog natin si Kathleen, mga kabatak. At sa mga matataba ang puso na nagko-comment na mga gandang comment na kagaganda ng vlog natin mga kabatak. Ayan. So maraming salamat po sa inyong lahat. At shout out kay kay El Bravo at kay Jimmer Vlog sa Bulacan. Shout out po. At sa kaibigan ko si Thinking Pulse. Yan. Solid support natin yan sa kasama natin sa Tuda sa Bulacan. Yan mga kapatak. Sa Smart TV, shout out sa iyo. Kumusta ka diyan sa trabaho mo? Sana sa mabuti ka. Ingat ka po lagi diyan. Parin Joseph sa Smart TV. Support po mga kabatak. Matagal kong kasama sa trabaho yan si Smart TV sa Rebisco Company. Gawa ng mga biskuit, tsokolate. Matagal tayo doon, 14 years tayo doon mga kabatak. Trabaho. Yan. So yun, at mukbang time naman tayo ngayon sa pinaluto ni Bayaw na sigang. Yan. Ayun yung kanin. So ayan na po. Ayan na ang ulam. Luto na. Ayan na. Yun. Sa kanyang lola. Samahan natin mga kanoli. Ang paboritong lula. Ayan. Paboritong lula. Ayan, at mukbang na tayo. Sige. Dati. Ito, luwag. Sandok na kayo. Sandok na. Bin, sandok na kayo. Mag-pray muna tayo. Okay na. Sige, mag-pray tayo. Lord, thank you po sa pagkain ito sa araw na ito. Bigyan niyo po kami ng kalakasan at maraming salamat po sa mga biyayang dumarating sa aming buhay. Lord, sa iyo po namin binabalik ang lahat ng papuri pa sa salamat. Amen. Amen. Alright, sige. Alright. Umpisa ko yan. Yan tayo magaling. Bumay ka po, paano bumay? Mga bata. So mga kabata, kain tayo dyan. Ito na naman po kami, mukbang. Dito kami malakas ni Melvin. Ayan. Siyempre, gulay. Kain na. Picture natin naman sa kamot mo. Kamot. Sige daw. Ako na. Pag kinamot, makati yan. Ayan. Ayos. Ayan. Ay mga kabata, kain tayo. Ayan. Kutsara. Ayan. Ayan. Tayo. Malapit tayo sa ulam para makarami. Kain nga. Ikaw na po ako. Ikaw ka na. Alright. Iba yun. Iba yung dito. Subukan kita.
Hmm. Ayun batang kulit ni Kugatcho ah. Oo. Ayan. Sarap ng luto ah. Sarap ang sinigang. Sarap ba? Masarap? Kain ka? Gusto mo? Ha? Eh, kain po tayo. Pwede sila Ito yung dalawang bata. Ayun. Oh, mga kanoli, let's do it! Kain! Kuya, Oh, kain ka sige, na. kain. Yum. Dito ka sa ano? Sa kita doon sa camera ni Bayo. Yan. Yan, para ko doon sa camera ni Bayo. Yung kapatid mo. Ah, meron na. Mahihain yung kapatid mong lalaki. Kain ka na, Noy! No? Mahihain. Bin, turuan mo yung kapatid niya. Turuan mo yung kapatid ni Bicolana girl. Bigay ko yung kapalin mo nga ako. Turuan mo Ba? Narinig niyo mga kabatak? Yan. Tayo talaga. Yan. Buhatin mo nga ito. Pandayo kami ni Melvin. Kapal na mukha namin ano? Ah, hindi. Hindi daw. Hindi daw. Hindi naman daw, sakto lang. Sakto lang. Kain ka. Pugi. Pugi ka ba? Ayan, kain po. Kakanuli. Galing no. Kahit saan pumunta. Ito yung content namin, kain. Mga kabatak. Ano natin yung camera para kay ano? Kay Bicolana girl. Ba't ka na sa camera? Hindi ka naiilang. Bakit wala yung... Meron yan. Yung mga iba kasi na iba-vlog ko naiilang eh. Wala, naka... Meron din. Wala. Gumagana dito. Ayun. Iba kasi na i-vlog ko. Nasa size sila sa camera. Pero sa'yo normal lang. Hindi ay yung isa oh. Ayain daw niya. Singer yun ah, Charis. Ano ka na? Kain na po kayo. Kasain ka. Kaya? Ayun na po. Hindi na. Mamaya na. Mamaya na daw siya. Milby, pwede ba mo ulit? Ayaw na. Wala na naman paglagay kabatak. Wala. Ito na lang sa akin. Mukhang naghihinaan na si Milvin ngayon ah. Mga kabatak ah. Babawas lang. Yeah. Nagkain. Ayaw, pwede ka mo ulit. Pwede bumalik. Oo. Ayan o. Muntik nang tumaob yung kaldero ah. Muntik na ba? Nag-almusal kasi tayo eh. Sulit tayo nag-almusal. Taob yan. So ayan mga kabatak. At ayun, ang sarap ng pagkaluto. Naparaming kain natin. Salamat. Salamat. Ayun, nabusog tayo ulit. Kabatak. Ayan. Ayan tayo ditong ano, kaibigan natin. Anong channel mo? Yen Vlog. Yin? Yen Vlog. Oh, Yin Vlog mga kabatak. Pa-support naman. Yan, sigurado sinuport na tayo nito. Yes, of Oo. course. Siya na yung nag-commit ata dun eh. Basa ko eh. Kaya mga kabatak. At yun, sarap ng pagkain. Singer. Ano boy? Ano yun ba yan? Born again Christian ba? Saan simbahan? Sa Andres. Saan yun?
sa next bahay. Siram. Siram. Hindi tayo umulit, Bin. Ay, yung rice man ko kasama ko. Ha? Meron pa po dito yun. Tuwa ka na lang sa pagkaya. Ngayon itong driver natin nandito. Ay, pag doon ako pumasok, baka maubos ko yun. Wala nakakakita. Saan tayo? Baka doon kailan para hindi halata. May isang bata ayaw. Yan niya. Kumain. Wala ka, magugutom ka. Kami busog. Diba? Hindi ako, minakala. Sasamid ka bin, ha? Pwede naman uminom. Ito din na. Pwede uminom. Walang kawala at tatlo yung nakatutok eh. Abangan niyo po mga kanuli, may kasunod pa tayong vlog. Nakatapos na ito. No? Pero pupunta kami sa bayan. Abangan niyo kung ano po ang mangyayari doon. Exciting yun. Ano kaya meron sa bayan? Hindi ko lang nagano. Pero meron doon. Ha? Binibago. Anong meron sa bayan? Tao. Ano pa? Ano pa? Pamilya. Nakuha niya. Yun din isasagot ko kung di niya nasagot eh. Marunong? Ano? Kain tayo. Kaya. Teka, kain tayo. Sige lang. Dahil pagkain. Kami tarang ganito. Puro kain. Nagiging baboy na kami. Nauna na ako. Nauna na. Pwede na. Magaling din sumagot ah. Palibot pa lang kita sa camera. Meron ba? Ano mo yun sa'yo para magkaroon ka ng moment. Bihira ka punta rito. Tayo mo doon, no? Tapos dito ka, oh. Para kasama ka sa ano. Video. Ayan po, soft drinks. Hindi natin alam kung kailan tayo babalik dito. Dapat ko araw-araw. Parang daw sabi ng pinsan ni Bicolana girl. Para may pang-content din ako araw-araw. Nag-upload ka na rin ba? Yes. Ano may video mo? Hindi ko man dala sa stand. Uyawa ka, may tutok mo habang nakapo ka dyan. Ito, yung kainan moment time. Pagbisita nung Kuanuli vlog. Ngayon mo tayo. Kainan, si Milvin ang nagwagi. Sumangot na naman to. Iilig pa yan. Talaga talaga si Gatsin. Kagatsin, itira ko. Kahit lang. Lahit lang. Meron lang. Meron pa. Yun, dumating na yan. Kain na eh. Kain po tayo. Kain po. Sarap ng luto. Suwabi. Pawisan ako. Sarap eh. Pawisan sa kain pa lang yan. Kain po. Yan yung mama ni Kathleen. Kain pa kayo. Parang hindi masyado na-accomplish. Oo.
Ito kahit umuwi kami ng Bulacan, okay na yung problema niya. May inidabo si ate. Kasi tapos na. Sabi ko nga sa kanya, sabi ko, magtatrabaho na naman siya bukas. O, parang hindi niya rin alam na babalik kasi kayo. Hindi na siya makatutok na siya sa pag-aral niya, sa pagklase niya. Pumapayat siya, kulang pa siya sa tulog. Kasi anong oras na siya natutulog. Tapos pagod pa pagdating galing sa Ay, kumustahin mo si paring Robin Liboon, yung nagbigay din ng bigas yun. Kababayan mo, Ilonggo. Kumustahin mo. Robin ang pangalan. Bisayain mo. Ay, madamo sa imo nga salamat. Nabuligan mo ang bata ko, tapos kami na mga magulang niya, taga-Bacolod man ako, Saan sa Bacolod? taga-Himamaylan ako. Damo na salamat sa imo na sponsoran mo ang bata ko. Nabudlayan pa ako sa pamasahe nila adlaw-adlaw, 5 ang bata ko na estudyante. Wala ko kabalo kung sa din ako makuha ipapasulod ko sa ila. Tapos ang nagtatrabaho lang ang bana ko. Tapos wala man ako diri na pamilya na makuhaan na iba. Tapos salamat sa imo na madamo nakita mo ang bata ko, tapos naluoy ka. Tani hindi lang amo ini ang ibulig mo sa bata ko. Hanggang sa sa pag-college niya, gusto ko makatapos siya, maski siya na lang. Tapos mabuligan niya man ang mga manghud niya na hanggang pag high school. May 2 pa ako na elementary na nagaklase. Tapos kung kisa ang bana ko naghambal, kung malay niya, kung sa aga wala na siya, may ginabatsyag siya na sa tiyan niya. Ang ginaproblema niya, ang ginapermi niya, ang nagasulod sa isip niya, uni si Kathleen, na sana ang pag-asa niya si Kathleen na amo ang makabulig sa mga manghud niya na makatapos, maski wala kasiguruhan na may papa-eskwela siya, na igagastos siya. Salamat nakita niyo ang bata ko, tapos napinsaran niyo na buligan. Damo nga salamat. Tani makatapos siya sa pag-college na sa gusto niya na kurso, na hindi siya mabubudlayan. Amo lang na ang gusto ko na na mabuligan siya. Yan po. Esbatoy by Coca-Cola. Sarap ng kainan. Mag-coca na. May classmate kayo ako nalibuan. Ayan. Yan di ba mga kanoli, no? Kasi tumayo. Ano to eh? Ba't kaya tumayo, no? Ayan. Ayan, dahil sa tawag dito, nagluto si Kathleen, bigyan natin uli ng 1,000. Nagluto eh. Nakain kami. Ayan. Oh. Thank you. Oh, di ba? Pero may dagdag yan, 1,000 uli. Ayan, so meron siyang 2,000 galing kay Kuya Emmet. Ayan, sponsor ni Kuya Noli. Galing kay Kuya Emmet. Thank you, Kuya Emmet. Di ba? Ayan, at maya-abangan pa kayo mamaya. Nako. Sigurado. Yung mga kabatak, bumusang biyaya. Ayan. So, salamat Ayan. sa pag-welcome din sa amin dito sa kanilang tahanan. Ayan, at yun nga, nagluto yung mama niya, si Kathleen ang nagluto. Dahil yung mama niya ay mayroong seminar daw sa, di ko alam kung saan. So, si Kathleen ang nag-asikaso. Ayan, at sana nakuha mo yung menu, yung tinuro ko. Ayan yun. Pero ibang luto raw, nakaluto na siya. So yun lang po, abangan nyo po ang kasunod na vlog nito kung ano po ang mangyayari. Ayan.
Okay, alright. Magpiprepare na yata si Kathleen at pupunta kami ng bayan. Yan. So ayun mga batak, hanggang dito lang vlog na to. At ayun, pagkatapos ng kainan may surprise na naman dumating kay Bicolan na girl. Yan. So ayun mga kabatak, at maraming salamat po sa pamilya ni Bicolan na girl at winilcome kami rito sa kanila. Dito lang kami nagtanghalian. Yan. At napakasarap ng luto. Maraming kain namin ni Milvin. Yan. Mga batak. Yan. Ito yung bahay nila, mga batak. Yan. Yan. Kahoy ang gamit nila ng panggatong.